Happy New Year, everyone! So, New Year is the second most celebrated holiday in our country. So, definitely, one of the traditions for the Filipinos is preparing, right? Preparing fruit. So, ito yung mga hinanda natin. So, share-share lang po ito kasi kanina around 7:30 so nag-market kami para makabili kami ng full blast namin yung 12 round fruits, right? Yung 12 it symbolizes as per month, right? So January ganyan, so kailangan ng 12 fruits, so dapat round, right? Kasi nga ito yung nagsabi ng prosperity and abundance, right? So first mayroon kami ito, of course, may kasaling banana. So, hindi po ito kasama sa bilang. So, ilalagay lang natin ito sa banana. So, yan. Meron tayong banana. Pero, ang consider as circle. So, this one, isama na natin sa bilang. So, guyabano. Right? So, kung alam niyo ng English ng guyabano, so, message below, right? So, yan, guyabano is one. So, i-arrange na natin kasi later, pag 12, right, pag morning, so mag-celebrate na tayo ng New Year. So, ngayon maghanda tayo. So, meron tayong guyabano. And then, i-arrange natin, mag-arrange tayo. So, meron tayong this one. Parang guyabano rin siya, pero atis talaga siya. So, merong ganito, nabibili ko to, it's like 30 pesos lang, right? So 30 pesos lang itong bili kong na atis na to. Itong guyabano medyo expensive, around 100 plus. Pag hindi ako nagkamali, it's 120 yung isang ganito kasi malaki naman at makakain din after. So, yun. So mayroon na tayo, pero mas bagay yata yung papaya muna yung ilagay natin. Ito papaya, it's not hindi siya umabot ng 40 pesos, parang mga 20 something lang or 30 pesos. So, mura lang pag nang malengke kayo dyan sa Pasay Palengke, so makamura ka talaga ng mga fruits. So, ito 30 pesos ang silagay natin. So, yan. So, dapat wag color green pareho, ibahin natin. So, lagyan natin siya ng apple. So, apple na lang dito. So, meron na tayong tatlo. Okay? So, guyabano, tapos papaya, and then of course apple. Apple here, tapos yun yung apple. Yung apple, gift lang yan, kaya yun, wala siyang, hindi kami bumili ng apple. So ano lang yan, bigay lang yung apple nung Christmas pa. Or after Christmas yata, yun may apple na kami. So alam mo yun, hindi na kami bumili ng apple. So one para may red, and then of course this one chesa ba to? Chesa, parang gano'n. This one, ang bili ko nito walang hindi mabot ng parang 38 pesos lang yung dalawa. So parang siya. So that's it. So ito yung set natin. Later lagyan natin ng grapes din. Okay, later lagyan natin ng grapes yon, pero as of now ito muna, tanggalin muna natin dito para ma-arrange natin maigi. So ulitin natin kasi kanina pinamadali lang namin ito paglagay kasi hinugasan pa siya pag galing sa palengke, so dapat hugasan niyo yung fruits para medyo malinis pa. Okay, so this one. Pag namamalengke talaga kayo, medyo makamura talaga kayo kasi hindi sobrang mahal. Yun, ito sobrang daming nalagay, so itago muna natin to. Ito naman, nabili namin to, right? Nung sa sister ko, nabili to niya ng apat 200. Oo, parang apat 200. How much nga bili mo na nung suha? Yun, 40 pesos isa. Nabili niya ng 40 pesos isa. So, medyo nakamura, kaya madami yung nabibili. Kasi, ang hilig namin sa suha, lahat kami kumakain talaga ng ganito. Kaya ito, it's 55 pesos. So, hindi masyadong malaki. So, gitna natin yung pineapple. So, sana makakain ko after. Pero feel ko makakain naman siya kasi medyo naman siya.
So, pineapple. Ito, gift din to, so walang price to. Yung orange. So, ito yung sabi ko nga sa inyo, it's just a 30 pesos. Right? Ito yung color green na, na isa, is just a 30 pesos. Ito, gift to, kaya walang price to. Yan. So, ilagay natin ito para may resemblance ng colors ng, ng fruits natin. Tapos ito, may price pa yun, 45 pesos sa palengke. So, makabili ka ng bayabas, guava, 45 pesos here. So, nahugasan na yan kaya medyo okay na. So, dapat yung pang-ilalim natin yung medyo matitigas para hindi siya malamok, right? So, ito, sinabi ko na sa inyo yung price. Right? It's 40 pesos isa. Ilagay na lang natin dito para pang control room sa natin, pineapple. So ito is just 25 pesos isa kasi apat 100. So alam mo yun, masarap din to. Right? Nakalimutan ko anong pangalan nito, peras pala. Right? Peras, so nakalimutan ko. So alam mo na, minsan lang tayo masyadong kumakain ng mga ganito kasi ang lagi nilang mga kinakain is apple at saka orange. So, yan. So, ilagay natin dito. Tapos, ito, ilagay na din natin. So, nakailan na tayo na fruits. So, dito sa kabila, 1, 2, 3, 4. So, 4 na to. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, 11 na. So, ito pang 12 na to. Ito, hindi na to kasi meron na dito. So, 11. Isama na natin siya dyan. Kasi, yung iba nalagay na lang sa ref. So, yung iba dito na lang. Ito is just, magkano ba to? Tatlo 40 pesos. Pero, pag umikot pa kayo sa palengke, meron pa kayong makukuha ng 10 pesos isa. Right? Yung lemon. So, di ba, makamura ka talaga pag pero dapat agahan mo yung may banda doon sa Bagsakan, may tawag Bagsakan doon sa Pasay Palengke. Doon talaga makamura kayo ng mga fruits. So, pag banda rito na sa may sa may pure gold, malapit na. So, medyo nag-increase ng 5 pesos to 10 pesos yung price. Pero pag nandun ka sa Bagsakan, yun, so medyo mas mura talaga. Yung 1,000 mo, medyo mabuo mo na yung 12 na fruits. Sa amin kasi medyo sobra siya, kaya yun. Para sobra-sobra yung blessing. Okay? So, ito, tatlo 40 pesos. So, sabi ko kasi inyo, makatipid kayo kasi 40 pesos, tatlo na. Meron din doon 10 pesos lang. So, makakuha kayo ng 10 pesos na sa Pasay Palengke. So, lalo na to, Chico, magkano lang tong Chico? Di umabot ng Di umabot ng Chico? Chicos. Yung sabi, Chico isa lang. So, madami Chico. So, hindi kayo masyadong mahilig nito. Alam ko, dapat pailugin muna yata to bago tumakain. So, pero alam ko na siya, yung medyo matanda na. So, ibig sabihin, later or sa sunod na mga araw, hinog na siya. So, pwede natin gawing salad siya. So, nabili ko nito, 100 plus lang yata yung kilo. So, hindi mo tumabot ng 1/4. So, hindi umabot ng 50 pesos yung nabayaran ko dito. Parang 48 pesos lang yung nabayaran ko dito. So, di ba? Mura lang. O, ilang peraso na to. Ang dami na. Meron ka ng 7 pieces na ganito. So, 7 pieces. 7 pesos. So, 7 pieces. So, parang 48 pesos. So, medyo mura na. So, yan. Then, yun yung pang 12. So, itong kiwi, ilagay na natin. Yung kiwi is 2.50. So, tingnan mo. Yung iba naman doon, 30 pag isang peraso. Pero kung gusto mo box-box, kasi sobrang hilig mo, baka naman masira lang din, sayang din. Pero pwede kang bumili ng isa. So, yung isa, 30 pesos. Pero mayroon doon, pwede mong sabihin 2, 50 pesos. So, nabili ko is 4. Kasi minsan mahilig din kami ito sa kiwi, pero hindi sobrang hilig, minsan lang talaga. So, meron kami na 4 na kiwi. So, 4, 100. So, 25 pesos pa din isa. So, that's it. Yung meron pa, yun yung pang 14. So, pang 50 na to.
yung lunggan yung tawag. Hindi ko alam kung anong English nito. So, i-research na. Longgan. Mali, Bisaya. Lunggan. So, longgan siya. So, hindi ko alam kung anong English nito. Right? So, alamin nyo kung anong English nito. Akala ko mangosteen. Ibang pala yun. Hindi pala ano yun. So, masarap din to. So, halos yung kasing price ng grapes ko. So, yan. So, pang 40 na. Sir, bakit ganon? Bakit sobra-sobra naman yung nilalagay mo dyan? 12 nga lang yun. Baka bawal naman. Baka naman kasi gusto nyo mag-discover pa ng ibang buwan kasi sobra-sobra po yun. Sobra-sobra po yung fruits namin. So, yun. Ito pang 14 na to or pang 15 na fruits. So, dapat talaga 12 lang at dapat bilog. So, pag iba, hindi consider yun ng alam mo yun, ng pamainin kasi hindi siya bilog. So, ito na lang yung mga pandagdag. So, ito yung pang 14. Wala namang masama pag may sobra, di ba? So, pasobrahan niyo na kasi hindi naman alam. Pag namalengke kasi ako, naglagay ako ng sulat. Pero minsan nakalimutan ko din kung baka hindi ko pa siya nabili. So, yun. So, yan. Okay, so ilagay natin dito sa kabilang gilid para dapat medyo nakaano siya. Kasi mas maganda yung may tangkay pa na may tangkay pa na longgan kasi longgan ba tawag talaga nito? Longgan yan. Longgan daw yung tawag niyan, pero masarap siya kasi parang parang ang tawag niyan yung may wala palang rambutan ngayon, no? Walang rambutan sa palengke. So, sayang kasi dati parang alam ko may rambutan yun. So, yun. Yun, tikman nga natin kung talagang masarap ito. Ang tawag nito. Longgan. Yan, ganito po siya. Yan. Sarap. Ang tamis. Ang tamis siya, may buto din siya. Yan. So, matamis siya. So, dapat mas maganda yung may tangkay kasi karamihan doon sa nakita ko, walang mga tangkay. So, mas maganda yata yung may tangkay para parang fresh yung dating. So, yun. Tapos, kayo lang din. So, pag gusto niyo bumili ng 3 peraso, pwede yun. So, baka mga 5 pesos lang yan. Or kaya baka maawa sa'yo yung mga tindera. Kasi mabait yung mga tindera dyan sa Pasay Palengke. Baka ibigay lang yung 3 perasong ganun, baka nangalaglag lang. Kasi may mga daming mga nagkariton dun eh. So, medyo mas makatipid kayo. Tapos ito, ang binili ko yung may seed, anong tawag naman, may seedless. Kaya nga yung may mga buto pa kasi mas mura. So, ang kilo nito is 150. May mga 180 doon pero may makuha kang 150. So, 150 lang yung kilo ng may buto. Yung walang buto, 250. So, ikaw gusto mo, pansamantala naman kami, ito na muna yung kinuha namin. Ang sarap. So, yun. Masarap siya ganito. Magkano lang siya? 150. Ang bili ko isang kilo lang, 150. Tapos, meron pang wala dito, ma. Yung watermelon natin na malaki. Ito. Hindi nalagay. Nalagay mo. Sige. So, wala na siyang lagayan. So, yan. Gusto ko laging may tangkay. Alam mo kung may mga tangkay lang yung iba, gusto ko laging may tangkay. Hindi ko alam. Parang ramdam ko lang. Kasi nung dati, yung nagbebenta kami doon sa probinsya. Kasi yung mama ko, ang hilig. Mayroon kaming mga star apple. Alam mo yung star apple? Yung mga sa Tagalog, kay Mito, right? Kay Mito sa Bisaya yun eh. Ang dami nung ganyan sa amin sa probinsya, basket kami. Tapos yun nagtitinda ako doon sa Gaisano, sa may gilid ng Gaisano. Tapos pag hinuli kami, takbuhan doon kasi bawal kami pag tanghali na mga 10 o'clock na. Naku, nahuli kami dati. So, pa lang ako noon, mga grade 5 yata o grade 6 ako. So, nagtinda ako dati. So, alam ko yung dapat yung laging yung tangkay, dapat yung fresh pa yung tangkay pag ganito. So, ibig sabihin, Kaya lahat ng mga fruits ko napansin nyo, gusto ko laging may tangkay. Kasi parang feeling ko pag may tangkay, matagal mabulok yung fruits na yun. So, yun. Wala lang, gusto ko lang, kung kayo naman din, kung mali naman yung interpretasyon ko, so pasensyahan nyo na ako, right? So, yun. Laging may tangkay. So, yan. Laging may ganyan. So, again, yung binili ko is may buto. Kasi nga,
mahal yung may buto, 250, mayroong nga 300 doon. So, makabili ka ng kalating kilo, pero gusto ko na dito kasi mas malaki yung bilog. Doon sa mga pero mas maganda sana yung walang buto kasi laging kain ng kain. So, di ba ang labo? No? Kasi nga, pero mas ganda yung So, dito natin ilagay yung ibang grapes. Yung iba, isabit natin kasi isa din yun sa mga pamahiin pag isasabit daw sa isasabit sa mga tawag niya sa mga doors, sa windows, right? So ilalagay natin yung yung grapes natin. Sorry sorry, busog lang. Okay, so yun ganyan. So ito yung mga fruits. So ang binili ko is 1 kilo lang. So 150 lang yung kilo nito. So hindi ko alam kung pwedeng 140. Hindi ako nagtatawad pag mga ganun kasi like kung naalala dati pag tumatawad ka pa alam mo yun magkano lang naman yung kita magkano lang naman daw yung kita nila. So pag tawaran ko pa ng 140, so 10 pesos, 'di ba? Parang aanin mo naman yung 10 pesos. Pero alam mo, hilig ko talagang tumawad kasi sanay na ako sa ganun. Pero ngayon kahit paano na may trabaho na ako, hindi na ako masyadong tumatawad kasi alam mo yun, iniisip ko nga konti lang din naman yung nila, yung kita nila. So ang ko, hindi na ako tumatawad ng mga ganito, ng mga paninda sa palengke. Kahit mga isda, kasi ako din yung bumibili ng isda, hindi na rin ako masyadong hindi ako tumatawad na din. So, mga lang sila ng kusa. Kasi for example, ang price 174, ganun. So, sabihin na lang, sir, 170 na lang. So, yung mga tindera na yung kusang nag-discount sa'yo. Pero, baka naloko ka na lang din. So, hindi na. So, kung may mga work na, kahit paano, huwag na kayo masyadong tumatawad kasi konti lang din naman yung nila. Okay, so yon. Ito yung grapes. Ilagay natin yung grapes. Okay? So, yan. Sabi ko pa nga color black kasi merong hindi color black yung medyo red lang. Pero, hindi ko lang alam. Parang gusto ko lang yung color black. Parang feel ko kasi mas matamis siya. So, yun. Kasi nakabili kami dati. Yung isa, yung hindi masyadong black. Hindi matamis dati. So, yan. Color black. So, ilagay natin dito sa dalawang basket kasi hindi kasya pag isang basket lang. So, ginawa ko ng dalawang basket. So, yan. So, ito kainin na natin mamaya yung iba pag sobra pa. Yan. Natakpan na yung pineapple. Bastille, may pineapple doon. Then, kainin na natin itong mga sobra na to. Hindi ko alam kung tumutubo ba tong buto ng Tumutubo kaya to? Yeah. Sarap ng grapes, no? Nagatan ako. Bago ko nilagay dito. Yun lang yung mahirap pag may buto kasi lagi mong niluluwa. Ikaw, kung kaya mo naman lunukin, pwede naman din yata. pero nilulunok ko talaga, ay hindi naman nilulunok yung buto. Yeah. Hindi, kaya mo naman yata lunukin kasi maliliit lang naman. Ikaw, depende sa'yo. Kung gusto mo lunukin, diba? Yun. So, yan. Tumalsik. So, mayroon na tayong 15 fruits na. So, ang required lang talaga, 12 fruits kasi 12 months. Right? Every circle na fruits represent yung month. So, dapat 12 lang. So, yung iba, kasi yung iba hindi masyadong circle, baka hindi consider ni Santa Claus, right? Na magbigay ng blessing kasi yung papaya hindi masyadong circle. So, at least meron tayong pampalit. So, hayaan nyo na. So, yung isa, itong watermelon. Alam mo, may watermelon doon. Ito medyo malaki itong watermelon kasi gusto ko talaga watermelon. Gusto namin makain talaga after. So, ito yon. Sabi ko, huwag tayong bumili nung medyo maliit kasi baka hindi naman makain, sayang lang, pang display lang. So, gusto ko yung malaki talaga kasi alam mo naman lahat dito sa bahay namin, ang hilig ng pakwan. Lahat lang yata dito unang maubos itong pakwan. So, 250 siya. Hindi ako tumawad. Sabi kasi 250. Akala ko nga 250 per kilo.
Bisaya per kilo eh. Akala ko 250 per kilo. So sabi niya, sabi ko 250? Kasi nga minsan pag bumili kami doon, kalahati pa lang 200 na. Yung isa pang malaki na na watermelon doon sa may palengke, doon sa may pwesto talaga. May part doon na isang kalahati pa lang 200 na siya. So akala ko yung 250 hindi pa yun fix. So sabi niya, fix na daw yung 250. So hindi na ako tumatawad. Saka alam mo yun, okay din naman. 250. Yung iba doon, pwede ka makabili doon 40 pesos lang. Kasi laki lang ng ganito na watermelon ganito. Ganitong watermelon parang ano lang siya worth 40 pesos. Mayroon doon sa Pasay Palengke. So, if you can visit, pag susunod na New Year, pag gusto nyo, you can visit Pasay, Pasay Public Market. Pero alam ko mayroon namang malapit sa inyo. For example, kung alangan naman, galing ka pang Tawi-Tawi, tapos pupunta ka pang Pasay Palengke. Of course, hindi. Yung mga yung mga around Merville, ganon, tapos bumisita ka sa Pasay Palengke. So, makatipid kayo kahit paano. At saka malaking tipid talaga kasi, lalo na pag medyo tayo sa budget, ganon. So, yun, pag gusto mo talagang mabuo yung 12 na klaseng fruits na circle, so pwede mo siyang ikutin kahabaan ng Taft Avenue, Taft Avenue, right? So, kahabaan na yun, start ng may Libertad, yung hanggang doon sa may Taft Avenue Station, naku, punong-puno yan, hilera yan sa mga fruits. So, mag-enjoy ka. So ngayon baka baka ngayon talagang alam mo sa sobrang daming tao kanina tapos may virus pa. Naku, dapat talaga ipag-pray natin na wala talagang magkakasakit kasi sobrang daming tao kahit yung face shield nila nandiyan naman, sinusuot naman talaga nila kaso mainit, so nilalagay kahit paano rito. At saka dapat ilalagay mo ng ganito kasi hindi mo makita yung mga fruits, baka may ibang mga bulok na fruits, di ba? So talagang itaas mo ganyan. Pero may nakamask ka pa din naman. So dapat ipag-pray natin na mawala na yung virus kasi sobrang hirap talaga. So that's it. Later lagyan na lang namin tong mga ribbon para may picture na din. So that's it for the mga fruits. So kung may mga fruits din kayo, you can share kung ano yung kulang kasi mayroon din pa naman doon. Anong tawag doon yung color red na may anong tawag na noon ay yung ayun, dragon fruit. So gustong-gusto ko sana yung dragon fruit kasi nga alam mo yun, yung sustansya niya sobrang sarap din. Pagtimbang pa lang 200. Sabi ko, pasagad yung 200. So, yun, akala ko dun sa may una-unahan pa, may dragon fruit pa. So, akala ko, hindi ko muna yun binili kasi parang 300 yata per kilo nun or basta ganun yung price. Yung pagtimbang pa lang ng lalaki, parang ang range na agad niya, 200 something. So, alam mo yun, nagulat ako nung bumili ako ng anong tawag nito? Atchal. Ano yung atchal? Ano yung sa English nun? Green pepper, right? Yung mga ganun. Alam mo ba yung 3 peraso, yung pag-ibang pa lang na ganun, ayun ba yun? Yun ba yung binili ko? Yung pagtimbang pa lang ng ganun, 100 plus 160 yata yun. Alam mo yung pa yung hindi ko na tinuloy. Sabi ko, nagulat ako na sobrang, alam mo, magka-phobia na sana ako nun eh. Biro lang. So, alam mo yun, mga ganun, mga simpleng, mga ganun, naghanap ka pa rin dun along nun. Kasi kaya, if you want to buy ng mga fruits, vegetables, fish, napakagandang puntahan yung Pasay Palengke. Kasi ang lapit lang namin dito, kaya alam ko na pasikot-sikot kung saan yung mas mura. At saka, yung mga lamang ng 10 pesos, lamang ng, sa sunod ko kasi, tinatandaan ko, ay, mas mahal to. Okay lang, susunod, hindi na ako babalik, doon ako sa medyo mura na pwesto. So, alam mo yun, para-paraan lang yun pag lagi kang nang malengke. Kasi, nung nag-lockdown, ako na yung nakatokang magmalengke. Kasi, bawal na si mama kasi senior na si mother. So, hindi na siya pwedeng lumabas. So, ako na yung nakatokang pumunta doon. Pero bago yun, yung ko pa lang, college days, talaga nang malengke na ako. Sinanay na pala kami mga malengke. So, alam na namin yung part na yun. Lalo na ngayon, bagong palengke yung Pasay. So, I salute you for that. I think it's a project of Mayor Emmy Calixto Rubiano. So, alam mo yon, napakaganda na ngayon yung mga pwesto at saka sobrang
ang mga police, sobrang bantay talaga. Pag hindi ka taga-Pasay nung time na yun, hindi ka makapasok sa palengke. May schedule talaga kung sinong barangay lang, yun lang talaga yung makapasok doon. So, napakahigpit din nung time na yun. So, ibang part yata, ibang part ng Pasay, hindi ko alam kung paano yung protocol. Pero dito sa amin, alam ko, sa buong status ng dito sa barangay namin, sa barangay along Tailo. Makita niyo kung doon So, along doon, walang masyadong case ng kasi sobrang higpit ng mga diyan, yung mga bantay ng yung kapitan at saka yung at saka yung sa barangay 201 ay sa So, yun yung content natin ngayon, fruits. So, kung mayroon kayong mga mga bundle of fruits, picturean niyo tapos i-comment niyo dito sa natin. Okay, thank you and Happy New Year everyone. Celebrate it with joy and alam niyo yun, with full of blessings. Nagkamali-mali yung mga nagka-utal-utal. Right? So, that's it for today and Happy New Year. Welcome 2021. Angat Pinoy. God bless.